Hello Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all, Cancer. 24th, mag-iingat po kayo, ha? This is a warning for you na be careful with whom you talk to, be careful with whom you deal with, kasi meron ditong mga magnanakaw, no? At maaring yung magnanakaw na to ay hindi lang tangible things ang gusto nito, probably meron ding non-tangible dito. Kaya mag-iingat kayo sa mga taong nakakasalamuha ninyo. Be careful and be aware, no, sa kung ano man ang mga transactions ninyo, ano man yung mga information na sinishare ninyo with other people, okay? Number 18, child, meron ditong paparating na bata, no, may baby na paparating sa inyong pamilya, siguro Cancer, probably siguro manganganak kayo or may i-adapt kayo or possible na kung hindi man ganoon ang inyong sitwasyon, maaring sa ibang kapamilya ninyo, someone close to your heart, no? Maybe they are welcoming a new baby. Possible then na this is a new beginning, no? Meron siguro kayong bagong sisimulang proyekto, trabaho, karera, negosyo, bagong enterprise, bagong pagkakaabalahan, you know, something like that. We have 28 expectation. Maybe may mga expectations kayo na sinet ninyo sa certain endeavor ninyo, and maybe ngayon parang nag-i-evaluate siguro kayo ng inyong sarili. Maaring tinitignan ninyo sa ngayon, binabalikan nyo na kung ano na mga nangyari sa buhay ninyo, ano na mga kaganapan. Ata, ine-examine ninyo siguro ngayon kung ano na yung mga nangyari, ano na ba, na-meet na ba ang inyong mga expectations or hindi. We have number 6, mature woman. Ito yung you're going to be dealing with at this time. Si mature woman, parang ano to, so siguro isa tong yayamanin din, no, na tao, maaaring isa din siyang very wise person, very wise woman, maaari din na nasa mataas na posisyon ito sa kanyang trabaho, or maaari din na retired na siya, pero ano talaga siya, no? Hindi siya nagpapabaya sa kanyang sarili, you know, talagang minimaintain niya ang kanyang kagandahan, ang kanyang statutura, yung gano'n, no? So, this could be anyone. Maaring boss ninyo to, maaring magulang ninyo, nanay ninyo, grandma ninyo, auntie, or maaring isa din siyang siguro in-law ninyo, something like that, or siguro bago ninyo makikilala, no? Negosyante, maaaring gano'n. So, magiging ka-business partner, maaari din na isa siyang lawyer, diba? It could be anyone, no? Depende sa inyong sitwasyon. We have 19, coffin. Coffin is an ending and new beginning energy, no? Kaya meron ditong magtatapos at meron kayong sisimulan, no? Whatever this coffin represents for you, tapos na to. Closed chapter na yan sa buhay ninyo, and you are heading towards a new beginning, a fresh start in some areas of life. So, napakalakas ng new beginning dito kasi si child is a new beginning energy din. So, most likely, hindi lang isang parte ng buhay ninyo magkakaroon kayo dito ng pagbabago. Number 13, wealthy man. Ayan. So, you are going to be dealing with this wealthy man also at this time, Cancer. Regardless, no, kung sino to si wealthy man sa buhay ninyo, definitely si wealthy man ay isang yayamanin, no, isang very successful na sa kanyang money, career, and finances, no, yung source of income niya established na, as in kung ano man ang pinanggagalingan ng kanyang pera ay masasabi mong ano na talaga, very abundant and prosperous talaga siya, no? So maaring boss din ninyo ito, no? Depende sa inyong sitwasyon. What else? We have 27, unexpected income. Meron ditong income na papasok na hindi ninyo inaasahan.
maaring racket ito, side hustle, mga ganon, ano, but definitely extra talaga to, extrang pera ito na parating sa inyo. Number 16, thoughts, maaring si mature woman ang iniisip ninyo, Cancer, no? So, kung sino man siya, maaring siya yung laman ng isip ninyo, maaring siya yung laman ng inyong panaginip, kasi parang ang lalim ng iniisip ninyo dito, no? And that could be linked to this mature woman. So, kung ano man ang concern ninyo dito, no, kay mature woman, siguro parang nagdi-discarded kayo dito, nagpaplano kayo, or siguro may usapan kayo dito at pinaghahandaan mo, no, kung ano siguro ang sasabihin mo, kung ano ang dapat na maging reaction mo sa kung ano man ang pag-uusapan ninyo. So, siguro you are thinking about that kasi ayaw mong mapahiya sa kanya, no? So, good luck and that's all I have for you for today. Thank you for watching Love and Light. Namaste. Hello, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus signs. Kamusta kayo? Sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Scorpio, paunang mensahe ninyo ay number 2, male, female. Ayan, so you could be dealing with this female around this time. Maaring kayo din yan, or kung hindi naman, baka meron kayong transaction with this person, or siguro meron kayong makikilala, no, na isang babae. 39, community. Ayan, masaya sila. So, napakaganda nitong energy kasi maaring ito yung kinabibilangan ninyong komunidad. Very supportive, very happy, always willing to be by your side, always willing na tumulong sa inyo sa kung ano man ang inyong pangangailangan. Number 3, marriage. Merong kasalang magaganap. Siguro kayo ang ikakasal. Kung hindi man, baka kayo ay maiimbitahan sa isang kasalan. Posibleng ganun din ang ganap. Or, probably din na business partnership ito. Maybe this is marriage in business, di ba? Meron kayong sigurong bubuksang bagong business venture at maaaring ito ay sosyo, no? Makikipag-sosyo kayo sa kung sino man. We have number 15, lovers. Definitely, meron ditong leveling up ng commitment ninyo with your person. And siguro nga, no, magpapakasal na ang iba sa inyo dito. Possible din na meron, kung single pa kayo, no, maaaring ngayon din ay makilala nyo na yung person ninyo. Ngayon din ay makilala nyo na yung future ninyong magiging jowa, di ba? Number 18, child. Ayan, so dito naman sa child energy, maaaring ito ay new beginning, no? Maaaring new beginning energy ito at maaaring magsisimula na kayo, no? Magsisimula na kayo sa isang bagong trabaho, bagong pamilya, 'di ba? Magsiguro bagong chapter na 'to ng buhay ninyo, bagong level ng inyong commitment with your person or it could be anything, you know, but definitely this is a fresh start. Possible din ang iba sa inyo dito siguro is welcoming a new baby. Siguro manganganak na, no? Kayo or yung person ninyo or possible din na yung manganganak na ay kamag-anak ninyo or kaibigan. We have, wow, napakaswerte ninyo ngayon, Scorpio. This is number 11. This is sudden wealth. Bigla ang pagdating ng kayamanan nito, no? Na mangyayari dito for some of you. Sudden wealth, this could be a windfall of money. You never know kung saan ito manggagaling. But since we have a slot machine dito, so most likely merong perang parating kung kayo ay tumataya, no? Sa game of chance. So, dito, may synchronicity, no? So, I suggest pakitignan po ninyo ang ibig sabihin ng Master Number 11 at saka ng Angel Number 777 for more guidance. What else? We have number 9, change. Ayan. So, meron talaga magbabago, no? Lalo-lalo na meron ikakasal. So, that is a new chapter sa buhay ninyo.
Or ang iba sa inyo dito, papasok pa lang sa bagong love and romantic relationship. So that is a big change. Merong mga anak, merong mag-welcome ng bagong baby, merong additional wealth na matatanggap, you know. So they definitely, that is a change, you know, a big change sa buhay ninyo. At saka dito din, sa picture na ito, no, there could be relocation dito. Meron sigurong maglilipat ng bahay sa inyo, maglilipat ng opisina, or maglilipat ng titirahan ninyo, no? So, posible din na since may sasakyan, so that could be travel, no? So, siguro ang iba sa inyo is going to migrate na sa ibang bansa, or siguro meron kayong bagong trabaho, and that could be overseas opportunity, no? So possible na ganun din ang ganap. Swerte, great fortune, tapos meron kayong sudden wealth. Saan ka pa, hindi ba? Scorpio, napakalaki ng swerte na parating sa inyo. Yung great fortune na to, tignan nyo, golden siya, diba? Golden yung statue, yung vessel niya is golden, talagang kinang na kinang ang bumabagsak, no? Mga alahas, gold na alahas, mga four-leaf clover which represents good fortune din. So, talagang napakaganda ng swerteng paparating sa inyo dito, no? So, maring hindi lang ito sa, hindi lang sa pera kayo siswertehin dito, kundi siswertehin din kayo sa love life ninyo, sa marriage ninyo, sa trabaho ninyo, sa mga anak ninyo. You know, so it could be swerte sa iba't ibang parte ng buhay ninyo. Kaya good luck po. So that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Una mensahe ni Pisces ay number 36, distant horizons. Ayan. So, ano to? Travel ito, no? This could be an international travel for some of you, Pisces, no? Maaring, ano to? Job opportunity overseas, or maaring travel ito na pasyal, no? Maaring ganun ang ganap dyan. Mature woman. Ayan. You will be dealing with a mature woman around this time, no? Maaring, depende sa inyong sitwasyon na, but maaring boss ninyo ito. Maaari din na isa itong lawyer na imi-meet ninyo. Possible din na this is your mom, or this is your grandma, or siguro asawa ninyo. Diba? Posible din yun. So, depende sa inyong sitwasyon. But you're definitely going to deal with this mature woman. Possible din na boss ninyo ito kasi occupation ang sumunod na card, no? So, maaari din na nag-a-apply kayo ng trabaho at si mature woman yung mag-hire sa inyo or mag-i-interview sa inyo. Maring siya yung manager, no, na mag-i-interview sa inyo. So, posible yung ganun. What else? We have number 15, lovers. Feeling ko kung ano yung ginagawa ninyo sa trabaho ninyo, that is what you really love to do. Siguro, in love kayo sa inyong ginagawa. Maybe kung ano man ang trabaho or position ninyo sa trabaho, maaring yan ay talagang yan ang gustong-gusto ninyong gawin. No, maybe that is where your passion is, kaya ini-enjoy ninyo, love na love ninyo yan. Possible din na meron ditong bagong love and romantic relationship na papasukin ang iba sa inyo, at maaring yung person na makikilala ninyo at magiging jowa ninyo, maaring katrabaho din ninyo, no? Maaring madidevelop ang relationship na to sa inyong workplace. Possible din ng iba sa inyo dito is going to get married na. Maaring may kasala na ditong magaganap, or magle-level up na ang inyong commitment with your person. Number 19, coffin. Ayan. So, si coffin energy is an ending and beginning energy. So, meron kayong mga tatapusin ng chapter sa buhay ninyo dito. This is coming to an end na. Kung ano man ang mga chapter na to sa buhay ninyo, that is the end na. Kumbaga, putol na, tapos na, no? Pisces,
At magsisimula na kayo ng bagong chapter. You're heading towards a new beginning. You're heading towards a new, a fresh start. Kumbaga, no? Depende sa inyong sitwasyon kung ano man itong bagay na ito. Community. Napakaswerte ninyo. Meron kayong mga kapitbahay or a group of people around you na masayahin, ano, siguro they're also very supportive of you, very helpful of you sa kung ano man ang inyong mga pangangailangan. They are always there for you. What else? We have number 24, thief. Ayan, so mag-iingat kayo. This is a warning for you, no? Pisces, na mag-iingat kayo sa mga taong nakakasalamuha ninyo, sa mga taong nakakasama ninyo, because you never know kung sino ang pwedeng pagkatiwalaan at hindi. Sino yung mga mambubudol, okay? Magnanakaw. We have 17. May regalo kayong matatanggap, Pisces. Maaring isa itong napaka precious na regalo dahil sobrang kinang ng box, no? Sobrang kinang, sobrang mahalaga to para sa inyo. At saka ano din ito, no, Pisces, kung hindi ito material na bagay, maaring pera, or kung hindi man, kung non-tangible gift man ito, baka ito ay isang golden opportunity, no? Maaring related yan sa trabaho, sa career, sa negosyo, or sa travel, or kahit ano pa man na talagang napakahalaga din para sa inyo. Swerte, unexpected income is also coming your way. Meron kayong hindi inaasahang kita, no? This is definitely a side hustle para sa inyo. So, meron dito mag-offer sa inyo ng racket, ano? So, congrats. 33, this is a master number, no? So, I suggest na pagtignan po ninyo ang ibig sabihin ng master number 33 for more guidance, okay? So, meron kayong inaalala, meron kayong concern dito. Maaring inaalala ninyo itong taong ito kasi maaring na-discovery nyo na, no? Na may nauiliniga na kayo, na yan ay magnanakaw, na yan ay manloloko, no? So, maaaring ganun ang ganap dyan. Kaya siguro yan ang ipinag-aalala ninyo, binabantayan ninyo, no? Maaaring ganun ang sitwasyon. What else? We have number 12. Napakaganda ni Privileged Lady. Kasi si Privileged Lady, this is an energy of abundance and prosperity, no? So meron ditong financial blessings or financial opportunities talaga na dadating, and kung ano man yan, ano, that is going to bring forth ano, prosperity and abundance into your life. So napakaswerte ninyo sa ngayon, may unexpected income, may regalo, at meron ding mga opportunities. So good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.